Yan guys, manto, almusal ni Bunso. Araw po guys, Friday. At late na ako nakapagluto guys. Kasi pumunta pa ako ng school at pagkatapos nun, namalengke ako. Diretso, nag-ayos ng mga binili ko at nagluto. Ayan, kabibili ko lang yan kanina, yung shrimps, tsaka gulay. Nilagyan ko yan guys ng bok choy. Stir fry lang yan guys. Bok choy at pechay. Ayan. Yummy, yummy. Para maiba naman daw. Lagi na lang manok manok pork ang ulam. Ayan guys. Yummy, yummy. Ang aming tanghalian ko ngayon. At magluluto pa ako guys ng pusit. Kasi nakakita na naman ako ng native pusit. At andito yung panganay ko. Bumaba nung last week. Ayan. Kaya medyo dami-dami yung niluluto ko ngayon. Ayan. Pero kami lang apat sa bahay kasi pumasok yung isa kong anak. Tapos yung asawa ko ay pumasok sa trabaho. Ayan. Yummy! Luto na yan guys. Pwede na yan. Ayan. Ayan. Tinunog na yung washing ko. Naglalaba rin. Tapos na. At umuulan guys. Ayan. Pwede na to guys. Oh. Yummy, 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 yummy. At yan guys, nakapagsaing na rin ako. Ayan. Kapapatay ko lang yan. At umuulan. Ayan guys, ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan guys. So, ang lakas ng ulan. At ngayon guys ay Apo Day. Kasi Friday. Apo Day. Dumadagundong. Yan, lakas ng ulan. Guys, ng lakas-lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan ngayon. Luto na po tayo ng pusit. Ayan, sama-sama ko na yung ginger, garlic, onions, tomato. Ayan siya guys. Ayan. Humina na rin yung ulan guys. Kanina ang lakas ng ulan. Dumadagundong pa. At ayan yung una kong niluto. Ayan po, pinagsama-sama ko na guys yung paminta, oyster sauce, soy sauce, at ketchup, at pampalasa. Ayan, bago natin yan yung ating pusit. At ayan na po yung ating native pusit. Ayan guys. Oh, yummy! Yummy, yummy! Nilagyan ko na rin po yan ng vinegar na konti. Ayan. Ayan, sarap. Sarap-sarap guys. Pasensya na guys. Ang pagluluto ko hindi step by step. Kasi nga ako lang kasi ang nagbibideo. Tapos
Hindi lang pagluluto ang ginagawa ko. Habang nagluluto, may ibang ginagawa. Ayan. Ayan, lumabas na yung pusit. Kaya hindi na kailangan ng lagyan ng tubig. Kasi yung ng pusit lalabas. Ayan o. Diba? Yummy. Ay, ang bango guys ng amoy. Pag talaga guys nakakakita ako ng native pusit sa palengke, talagang bibili ako. Ayan. Minsan lang kasi kami pusit. Pag talaga ako nakakakita ng native pusit, kasi ayoko yung malalaki. Pwede naman yung malalaki, pero ini-steam ko lang yun. Tapos nilalagyan ng cheese, bell pepper, carrots, titimplahan. Or minsan, lalagyan ko sa loob ng yung stuffed pusit. Lalagyan ko ng shrimp and giniling. Timplado siya. Ayan guys, so, diba, sarap. Guys, luto ng ating adobong pusit. At ang ating stir fry na shrimp with bok choy and pachay. Yummy, yummy. Thank you for watching, guys. Thank you so much. Hi, guys. Ayan, dumating na yung ating parcel na naman na in-order ko sa Shopee. Ayan, guys. Buksan natin, guys. Sandali lang, guys. Dahil ako lang may hawak yung cellphone. Hindi ko ito mabubuksan. Ako lang mag-isa. Ayan, guys. Ayan, guys. Kailangan ko ng gunting. So, guys. Ito, guys. Paninda. Paninda, guys. Kasi wala akong makita sa grocery nito. Nakita ko to sa may FB. Sa FB. Tapos, inano ko sa Shopee. Ayan siya, guys. Okay, di ba? Oo. Ayan. Hindi pa rin. Isa? Ayan, guys. Oh. Ayan. Crispy marshmallow. Ayan siya, guys. Masawa yun na. Ayan. Dali. Sour. Buksan natin. Ayan. Alam mo naman. Matapon. Ayan, guys. Ano to, guys? 300 pieces. Ayan. Diba? Tatlong kulay. Yellow, white, blue, white, pink. Ayan. Ayan, guys. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. God bless.